yung mga chicken. Yung mga pit. Mukbang. Chicken, fried chicken. Paglan lang nagsili ka. Sarap talaga. Sarap. Pasok din yun. 3092. 3092. Yes lang. Yung mga Iwis lagi ang babutan na ka. Pagkuha na ako. Pasok. Busin mo to. Busin mo. Sige pa. Kumpara ko mga sige. Sarap talaga. Yan, wala po yung crispy pata. May mabungog man ho. Ano ba? Yan po ka na. Ito eh, nakajoke ka na doon. Crunchy? Masarap ba, father? Sarap. Anong lasa? Lasang chocolate? Lasang Pinoy. Lutong Pinoy. Lasang manok ng silingan. Sarap ng manok ng silingan. Yung minukbang namin, manok yan ng silingan. Tiwis lagi ang bubutan na niya. Pagkuha na ako pagkapulo. Busin mo to. Busin mo. Sige pa. Kumpara ko ng mga sige pa. Hindi na makaya. Sarap na. Ay, nom talaga. Lako. Yan. Handa na ka, Jeff? Ha? Handa na ka? Nak, makaya? May istorya paglas nga mo to pailaylat kung sa tayong kauban. Mga kautaw! Yung mga kasama ko nga pala dito. Ito yung mga membro ng pamilya. Ito si Papa. Ano pangalan mo pa? Nakalimutan ko. Turni po. Sorry po. Ayan. Ito yung kuya ko, si Kuya Jimar. Say hi. Hi ka naman sa mga fans natin dyan. Hello. At yan, yung kasama ko kanina, na mukbang si Mama yan. Ayan. Of course, ako yan. Ako to, si Jefferson Kang. Yan. Mga kautaw, panoorin nyo po yung mga iba pang vlog ko, mga kautaw. Kung hindi nyo pa napanood yung mga ibang vlog ko, salamat ha. At hindi pa kayo nag-subscribe, subscribe nyo na ako. Pagka naman pwede nyo ako i-subscribe. So ayan, kami na kumain ngayon kasi hindi na makaya namin yung mama na kami lang. All fried ayan, chicken. join first na kami lahat. Family first. Perinda na. Kaya. Kano Buto na akong tiyang koy. Aking Diyos mo rin.
Ikaw na, Kuy.